Okay, good morning, leaders. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Okay, so good morning, leaders, and also to Miss Lady Rose, our instructor. Good morning, Miss. So we are the group 2 and group 2 of EDUC 131, the principle and method of teaching. So our topic for today is all about the management of instruction, assessment of learning. So when we talks about the instruction management of instruction, so how can we manage the instructional materials in the classroom? So anyone, can you share your insights about this? Ilang dekada na, taong nagsimula sila bilang religious group. Ngayon makikita silang namumuno sa iba't ibang industriya ng bansa. Kulto silang may malaking... Evaluating po, ma'am. Walang nakakaalam kung gaano kayaman ang grupo nila. Ang mga So yes po. So through evaluating, no, evaluate ang instructional materials na gamiton, no, before gamiton siya sa classroom. So when we talks about naman sa assessment of learning, so ito yung kung paano natin i-assess, paano natin i-deliver ang concept sa mga learners. mula sa mga nakita ko, hindi naman totoong merang kwang yun, we. Kung meron tayong sapat na mga dokumento, pwede natin silang pasunurin. Tama na yun. So before we proceed to our main topic for today, so here are the objectives. So who wants to read po the objectives? Yes, can you read Miss Sheila Cordero? Objectives. At the end of this lesson, the students should be able to A. Define what is assessment of learning and strategies to be used. B. Explain the different guiding principles of assessment of learning. And C. Know the purpose of assessment of learning. Okay, thank you very much, Miss Sheila. So, what is assessment of learning? So this will be this topic is going to be discussed by Miss Miriam Maoldi. Hello, good morning. What is assessment of learning? Sino ang makakapagbigay ng kanyang pagkakaintindi kung ano po ang assessment of learning? Miss Giamad? Para sa akin po, ma'am, ang assessment of learning, ma'am, is nag-refers to the process po. Ito yung nag-process sa understanding ng isang estudyante. Okay, very good. Assessment, it is a process of gathering quantitative and qualitative data of what student can do and know how much student possesses. Sino po ang nakakaintindi kung ano po ang quantitative? Ako na lang po. Quantitative, it is a data that can be counted or measured in a numeral values. Example, height, age and years, and weight and pounds. Kumbaga po, including dito po yung mga numbers. Example, one left is 9 centimeter long. Qualitative, it is a data Wala na ko sa drinks. can't be expressed as a number and can't be measured. The qualitative data is consist of words, pictures, and symbols and not a number. Example, the colors of the sea. The plant is short. In the context of a language and teaching of a learning assessment, also,
refers to the act of collecting information and making judgment about a language learner's knowledge of the language and the ability to use. It is also refers to the act of gathering information of daily basis in order to understand individual students' learning. Kumbaga po, ang assessment of learning, it is refers to what they understand of the learners. Like us, after the lessons, the teachers can evaluate their students through assessment. Dahil inaalam ng teacher if ano ba talaga ang naiintindihan ng kanyang mga estudyante. Kung ito ba ay magpapatuloy pa rin ba sa kanyang pagtuturo sa next lesson or ituturo ba niya ito ulit sa kanyang mga estudyante? Kung ano ang kanyang naiintindihan. Assessment, ito ay binibigay pagkatapos ng at ito ay powerful na gamitin dahil malalaman ng ating mga kakayahan kung ano talaga ang ating naintindihan sa klaseng itinuro sa atin ng ating mga guro. Through assessment din, nagbibigay ng feedbacking ang mga guro kung ano ang ating mga naiintindihan at kung ano ang mga mali na ating aayusin. Thank you po. Who wants to read po? Miss Daisy. Assessment of learning is a process of which assessment information is used by teacher to adjust their teaching strategies and by student to adjust their learning strategies. Assessment is a powerful process that can either optimize or inhibit learning depending on how it is applied. Ito yung sinabi ko kanina, kumbaga pa, ang assessment ay ginagawa ng pagkatapos ng ating klase upang ito ay mabisang pamamaraan na ginagamit ng mga teacher para malaman kung ano talaga ang naintindihan ng ating mga estudyante. Assessment for learning is given during or ongoing the instruction that allows teacher to monitor a day-to-day basis on modify their teaching based on what the students need to be successful. Dito na inaano ng teacher kung ano talaga ang naiintindihan and then provide students with the timely specific feedback that they need to be make a adjustment. Tulad natin, gumagawa tayo ng lesson plan or marami pa tayong ginagawa ng mga assessment. Kumbaga pa, kung ang ating score na nakuha, dito tayo pinifeedback ng ating mga teacher upang malaman natin kung ano ang ating aayusin at ano ang ating babaguhin sa ating mga lesson plan. Naiintindihan ko? Opo. Okay. Yes, please. Okay, thank you po. Yes po, ma'am. Good morning once again. Diagnostic assessment. Who wants to read the diagnostic assessment? Okay, Riniros. You can read, Riniros. Diagnostic assessment
is one of the example of assessment of learning. It is done before the starting of lesson or pre-test to understand what the students know about the topic. Very good. Ibig sabihin, ang diagnostic, makikita natin o mangyayari ito bago magsimula ang klase. Sino makapagbibigay ng ibig kahulugan ng diagnostic? Yung base sa pagkakaintindi ninyo. Sheila? Parang ito yung pre-test po, ma'am. Yung mga drill, yan po. Anyone? Sino pa? Sino pang maaaring makapagbibigay ng halimbawa na ginagamitan ng diagnostic assessment? Okay. Kasi ang sinasabi dito, ang diagnostic assessment is the form of pre-assessment that allow the student or teacher to determine students' individual strengths, weaknesses, knowledge, and skill prior to the instruction. It is primarily used the diagnostic student difficulties and guide lesson and curriculum planning. Yan po yung sinasabi pre-test. As you may have survived the diagnostic assessment, benefit both the instructor to the student. First, it allows the teacher to plan meaningful and difficult instruction when teacher know exactly what the student know or don't know what is the topic. Halimbawa dito, we have the tools of diagnostic assessment. Una, sinasabi dito oral. Sa pamamagitan ng pagtatanong, doon mo masusukat kung ano ang dapat mong maging strategy na gagamitin sa pagtuturo. Kung ano ang kainahan nila. Doon mo ma-realize kung ano ang magiging diagnostic assessment mo na gagawin sa kanila. Pangalawa, yung writing subjective question. Ibig sabihin, sa pamamagitan din ng mga ginagawa ng guro sa mga bata, marirealize mo rin at kung paano ang gagawin mong diagnostic base sa kanilang ginagawang pagsagot. Malalaman mo kung anong kahinaan nila doon. At may gagawin kang paraan para ma-verify mo kung ano ang dapat mong gawin sa strategy na pagtuturo sa mga bata. Ang pangatlo is writing objective question. Ganun rin ang gagawin mo dahil sa kanilang ginawa, base sa kanilang kahinaan at kakayahan, hindi ka pwedeng magturo ng sobra-sobra kung yung nakita mo ang kanilang mga sagot, kung mataas ba o okay lang o katamtaman lang. Base sa yung pagtuturo, kailangan naka-label sa bata kung ano ang dapat mo ituturo sa kanila na maging topiko. Gagawa ka ng strategy na mismong mga bata mas madali nilang makuha. Ang panghuli is discussion to debate. Sa pamamagitan ng pag-uusap sa mga bata o sa mga tanong mo at sa basis sagot nila, nakikita mo rin kung ano ang dapat mong gawin sa kanila. Diyan ka magbibigay ng diagnostic assessment. Next. Assessment of learning strategies. Dahil dito, number one, yung sinasabing assessment of learning strategies. Dito, sa pamamaraang ito, ang una is multiple choice. Pag magpapagawa tayo ng multiple choice sa mga bata, at malalaman natin ang sagot nila, diyan gumagamit tayo ng mga kumbaga strategy sa pagtuturo natin. Kung ano ang dapat nating gawin sa kanila na
na mas madali nilang maiintindihan. Dahil gumagamit din tayo ng mga image depende sa mga bata na tinuturuan natin. Pwede rin ginagamitan ng match up, yung activity, iba't ibang klase ng activity depende sa topic na i-discuss natin sa kanila. Checklist, window of activity, ang for 7 is yung mga points. Depende sa paggamit o paano pamamaraan para madali nilang maiintindihan. Partner question, number 9 is today, yesterday, and tomorrow. And number 10, knowledge organizer. Number 11, Jenga, and number 12, that's all. Thank you. Next, we have the guiding principles in the assessment of learning. So, when you say guiding principles in the assessment of learning, guys, ano ba yung dumarating or tumatatak sa isipan ninyo? Anyone po kung sinong makapag-explain? Okay, so when you say guiding principles, guiding principles in the assessment of teaching, ito yung mga gabay sa pagtuturo. Gabay sa mga alituntunin sa pagsusuri ng pagkatuto ng ating mga estudyante. So, first one, meron tayong, we have here the assessment of learning is an integral part of the teaching learning process. So, when you say integral class, ito yung parang essential or important importante when it comes sa teaching learning process. And number 2, assessment of learning should match with performance objectives. So dito ang assessment natin dapat naka-align dapat sa ating mga objectives. Halimbawa yung objectives natin is hindi naka-align sa ating assessment. So may possible na hindi talaga malalaman ng mga student natin yung mga tinuturo natin. And next, number 3, the results of assessment must be feedback to the learners. So dito guys, yung mga feedbacks dapat na-acquire ng mga student natin dito is dapat result is parang nakatatak sa kanila, yung parang tawag nito, yung nakatatak sa isipan nila. Then para yung learning nila is continuous. So number 4, assessing of learning must consider learners' learning style and multiple intelligence. So dito number 4 class class guys, dito yung pumapasok yung natin pagiging flexible natin na yung way of teaching natin. Dito pumapasok yung mga methods natin, yung mga ginagamit natin sa pagtuturo para ma-assess yung learning ng mga estudyante. So, nagets ba guys? Opo, sir. Thank you. So, Yes, sir. Number 5, sino ba pwede makapagbasa? Yes po, sir. Sa number 5 po, pwede pa pakibasa? Yes, Ma'am Daisy. Pakibasa po. Go po, Ma'am Daisy. Pakibasa po. At number 5, to contribute to the building of the culture of success in the school, it is pedagogically shows that in our assessment techniques we give some positive feedback along with not so good ones. Tapos na, sir.
Debril, nakamute ka. Ay, sorry. Naka-off pala, sorry. Okay, so sa number 5, dapat na as a future teacher, no, dapat tayo dito is ang contribute natin and ang contribute natin sa mga student natin is yung positive feedback. Nang sa ganun, yung mga estudyante natin is magkaroon din ng positive goal and mindset, no, kasi parang pinupush natin sila para na ma-pursue yung kanilang mga ginagawa, no, like maging student, magiging mabuting guro, and then yung knowledge nila is nagiging tuloy-tuloy. Next, number 6, sino pwede makapagbasa? Go po, Ma'am Maulid. Number 6, emphasize on the self-assessment. Okay na ba? Okay, so when you say self-assessment class, no, ito yung nag-empower sa mga student natin para maging actively sila sa to actively participate in our class. So, nade-develop yung kanilang metacognitive skills and taking yung ownership of their educational journey. So, nagiging ano sila kasi yung inaano nila yung sarili nila as a learner, no, parang na-achieve nila yung goal nila and then cultivate a lifelong of their learnings. Next. Next, number 7. Sino pwede makapagbasa, please? Sige na po, Ma'am Sheila. 7 is, if we believe that our task as the teacher is to teach all pupils or students, and it is possible that all students, even those from limited backgrounds, will have access to opportunities and therefore can achieve. When the bell curve mentally must abandon. Okay, so dito sa number 7 class, no, so tayo daw bilang mga future educator, no, pagka gumagawa tayo ng, halimbawa, may mga topics tayo, yung positive natin, ina-apply yung pagtuturo natin, and then positive yung lahat ng galawan natin sa mga student natin. So, possible na magiging positive din yung outcomes ng ating learnings ng ating mga students. So, madali nilang na-acquire yung tinuturo natin, no, kasi we're making it in a positive way. So, number 8. Sino pwede makapagbasa? Yes po, Ma'am Genevieve. Assessment of learning should never be used as punishment or as disciplinary measures. Okay, so number 8, no? When we make assessment, guys, as a future teacher, no, wag nating ipapano sa mga student natin, wag nating iparamdam sa mga student natin na parang punishment yung ginagawa nating assessment. At saka dapat ano lang siya, in a positive way lang siya, yung knowledge nandun pa rin, at saka yung a good communication sa student natin para magiging positive yung ating outcomes. So, sa number 9, sino pwede makapagbasa? Go po, Ma'am Sheila May. Result of living assessment must be communicated regularly and clearly
to parents. Tapos na po, sir. Thank you, Ma'am Sheila. So, dito sa number 9, ay, number 9. Number 9, no? So, a regular and clear communication of assessment results to parents strengthen the homeschool partnership promotes student success and create collaborative atmosphere. Ito yung assessment na to, guys, is yung dapat na-aware yung mga natin mga student, yung pati yung mga parents nila, no? So that nakakaroon ng collaborative atmosphere na nagsusuporta sa overall well-being ng ating mga estudyante. And then sa number 10, sinong pwede makabasa? Po, Ma'am Sheila Cordero. Then, assessment emphasize a real-world application that favors realistic performance over but of context real item. Thank you, Ma'am. Yes, sir. So, dito sa number 10, no, pagka gumagawa tayo ng mga assessment, dapat yung na-apply ng ating mga student in a real world. Kumbaga parang na-apply nila kasi yung ginagawa natin is in a positive, no? In a positive, nagkakaroon ng na-involve yung mga knowledge sa mga bata, yung mga attitude nila dito, yung mga lahat nila pumapasok dapat is na-apply nila yung mga assessment na ginagawa natin sa school is na-apply nila sa outside of school. So, yun lang, guys. May mga question ba? No, Wala, sir. Thank you. Next po. None, sir. So, good morning po. Good morning, everyone. Good morning kay Ma'am. Good morning po sa ating instructor na si Ma'am Lady Rose Daquiado. This is my part of this report. I'm describing the purpose of assessment of learning. So, for teachers, it helps the teacher to gather information. So, para sa inyo, ano ba ang ibig sabihin for teacher assessment? Yung purpose ni teacher sa assessment. Hindi makita. So please, maasin Ana Luis. Okay. Para sa kuha, ginawa ni teacher yung assessment para subukan at tingnan kung hanggang saan ang kaya ng bata. So yun po, no, for teachers, salamat po sa pagsagot. So si teacher is, siya yung tumutulong kay student para mag-gather ng information para maisalin niya, maibigay niya yung kaalaman sa kanyang mga estudyante. So ang ibig sabihin nito ay pagbibigay ng suporta o tulong sa mga guro sa pagkuha ng impormasyon para mapabuti ang kanilang mga gawain sa pagtuturo. So yun po ang purpose ni teacher pagdating sa assessment. So for student naman po is to provide student with information and guidance so they can plan and manage the next step in their learning. So ano kaya ang idea nyo kay student
to purpose ng assessment? Anyone? So, Sir Debril? So, ang kay student dito ma'am no is nagbibigay siya ng information kay teacher niya by taking the assessment. Kung napasa niya ba yung assessment, yung result nun is yun yung magiging basihan ng teacher. Maraming salamat sa pagsagot. So for student, ito ay nagbibigay ng impormasyon at gabay o image o planuin at i-guide. I-guide ang kanilang i-guide ni teacher ang student para sa kanilang hakbang sa pag-aaral hakbang sa kanilang pag-aaral. So yan po ang purpose ni student sa assessment of learning. So sa naman po approaches. So approaches is assessment of learning should use a range of approaches. This may include first is day-to-day activities such as learning conversation. Second is student self and peer assessment. So ibig sabihin naman dito guys is yung approaches is ito yung sabi dito sa include day-to-day activities. So dito is araw-araw na gawain tulad ng pakikipag-usap sa paaralan at pagsusuri ng sarili at kapwa mag-aral. So yung pag-approach ng student kay teacher is include na dyan yung participation niya is nagakuha na yan siya ng learning. Kumbaga sa conversation ni student through teacher is nag-adapt na yan ng learning. Student self and peer assessment. So yung pagkikipagkapwa ng estudyante ay nakaka-adapt din yan ng learning. So next po. Assessments of learning. Excuse me, Sheila. Opo. Gagawa ako ulit ng link kasi mag-end na siya. Okay po, sige po. Balik lang. Join lang ulit ha. Thank you. Assessment. Yeah. Siya, wait lang. Basta wala na record. Ate Sheila Ginita. Ito po ng aking reporting, assessment for learning. Assessment for learning should use a range of approaches. They may include yung kanina po is day-to-day activities such as learning conversation. So ito yung day-to-day activities po, ibig sabihin po yan yung araw-araw na mga gawain natin sa ating paaralan. So gaya po ng ating conversation, yung pag-usap, yan po. Yan po yung sample ng day-to-day na activities. Yung day-to-day activities, ito yung araw-araw na gawain tulad ng ating pakikipag-usap. Yun. So, second is a simple method note taken by the teacher during observation. So, si teacher is simple lang siya na nag-observe sa kanyang estudyante.
Yan po yung ginamin ng second. So sa third naman po is student, self, and free assessment. So si student is sinusuri. Sinusuri niya ang kanya, sinusuri niya ang kanyang sarili at ang kanyang kapwa mag-aral. No, yung peer assessment, ito yung kapwa mag-aral. So, di ba no, yung sa ating classroom is yung ino-observe mo rin yung sarili mo no sa kapwa mo mag-aral no para ma-vibes mo yung sarili mo sa sa kaklase mo yon. So sa ika-apat naman po is a detailed analysis of students' work. So ito yung mga detalye ng mga student work. So sa ika-anim naman po is assessment tools which may be written item, structures, and interviews, a question or items teacher make up themselves. So, yung mga question and answer, yung mga interviews, yung mga question po ni teacher is, yan po yung ibig sabihin ng gina-assess. Yung mini-measure tayo ni teacher para makita niya kung may improvement or may learning po ang kanyang estudyante. So ang assessment of learning ng pag-aaral ay tumutukoy sa proseso ng pagsusuri at pagmamatuwid ng pag-uunawa at kasanayan ng isang mag-aaral sa isang tiyak na paksa o kakayaan. So yan yung ginamin ko po kanina, yung mini-measure ni teacher ang kakayahan ng kanyang student. At kasama na dito ang iba't ibang paraan tulad ng pagsusulit. Ito yung mga paraan ni teacher para malaman niya na effective teacher siya. Ito yung mga exam, test, project at iba pang mga iba pang mga form ng evaluation na ginagawa ni teacher para ma-test ang kanyang estudyante. So si teacher pala ay may label siya no, may label na antas ng kalaman ng resulta ng sa kanyang mga estudyante. So si teacher mini-measure niya yung kakayaan lang ng kanyang estudyante. So ibig sabihin yung easy to difficult, hindi niya binibigla-bigla na nagbibigay siya ng assessment na hindi, yung sabi ni ate kanina, ate Ana Luis, hindi angkop sa kakayanan ng kanyang estudyante. So no, nagbibigay si teacher ng para lang sa halimbawa sa grade 1. Di ba sa grade 1 is medyo easy lang. Easy lang yung lesson ni teacher sa kanyang estudyante para makuha nila ang kanyang para maging effective teacher po. So, yun lang po ang party ko sa report na ito. Maraming salamat po. Next po. So, good morning again, leaders. Good morning. So, bago tayo mag-end, sino gusto mag-share sa insights about the quote? Para sa akin po, ma'am, good
good teaching is more a giving of right question than a giving of right answer po. Para po sa aking kaalaman po is si teacher is mas nagbibigay po siya ng tamang katanungan po kaysa tamang answer. Kasi kung magbibigay ka po ng tamang question ba, yung tamang katanungan po is yun, siyempre magbibigay din ng estudyante ng tamang answer. Kasi nga tamang kasagutan yung binibigay mo sa kanya. So yun lang po. Okay, thank you po. Yes, Miss Lovelyn Moico. Good teaching is more a giving of right questions than a giving of right answers. For me, ma'am, no, mas mabuti yun na nagpo-question tayo sa mga students natin para malaman natin kung ano yung mga natutunan nila para mas ma-improve natin or ma-enhance natin yung critical thinking nila, no? Mas mapapalawak yung kanilang knowledge kung magtatanong tayo sa kanila. Then nagkakaroon sila ng sarili nilang construction about sa lesson kung magtatanong tayo sa kanila kaysa yung tayo lang bigay sa kanila ng kanilang answers, no? So dapat as a teachers ng diba 21st century na tasubong, dapat ng learner-centered, no? Hayaan natin yung mga student na sila mismo yung mag-seek ng knowledge. Kaya dapat more in questions ang mga teachers sa students kaysa sa bigay lang tayo sa kanila ng mga answers or para kung sa ano pa nang ihungit na spoon feeding ba, no? Dapat hindi tayo sa aton ng mga students. Okay, thank you very much sa mga insights. So, on my own understanding din po sa quote na good teaching is more a giving of right questions than a giving of right answers. So, for an example lang yung halimbawa nag-raise ka sa isa ka bata. So, di ba, kung gusto mo siya maging independent, so pabayaan mo siya nga maka-learn ka lang. Hindi mo siya i-tolerate, hindi mo siya nang always ka nag-aalalay sa iya nga para makatuto siya. So much better nga kung nga paminsan-minsan, ihayaan naton sila nga matuto sila by their own. So mas maayo nga sa mga learners naman, so mas maayo nga question naton sila nga gina-question, at least ma-develop ang just like Miss Lovelyn said kaina nga naga-develop ang ilang critical thinking kay while you are questioning, so nagaisip sila kung ano ila pwede isabat sa imong nga pamangkot. So di ba naga-learn sila nga sila lang, nagpaningkamot sila nga sila lang. Okay? So thank you Gid sa mga nag-share sa mga ideas. So amo lang na siya for sang group 2 sa topic 4. So we have one topic more. So unta mag-join pa kamo subong kay para matapos na gid ang amon nga report. Okay? So i-present ko lang ang next topic namin. Okay, good morning, leaders. Good morning, Miss Rafaela Adaquiado. Our topic is all about management of instruction. And again, the management of instruction is the assessment of learning. Kaina ginistoryahan yung ano bang management of instruction. So, diri no gina-assess ta si learning. Inid ka nga i-ensure, syempre, ensure tagin ang instructional materials na before kita magtudlo kay students kag accessible
accessible to all learners. Halin sa text, sa images, and closed caption para sa videos. So, next slide, Jo. So, sige, our objectives. Who wants to read our objectives? Yes, Ma'am Genevieve. At the end of this lesson, the student should be able to A. Explain what is instructional material. B. Identify the different examples of selection and use of instructional materials. And C. Discuss the different guidelines and importance of selection and use of instructional materials. Thank you, Miss Genevieve. Next slide, Jo. Okay, the instructional materials. According kay Tentaba 2016, that it is an educational resources are used to improve students' knowledge, abilities, and skills para nga mamonitor ta ang assimilation ni students or ginhalinan nga information para nga mabuligan ta ang overall development nga ihatag ta kay student according kay Tintaba 2016. So, the appropriateness of the instructional materials must be judged from the perspective sang estudyante sa iyang natun-an rather than the teacher's perspective. Kay, ang tama nga instructional material must be judged sang isa ka estudyante nga pananaw. Kaysa sa pananaw sa teacher kasi di ba para makuha ta ang para ma-assist ang learning sang students need ta sila nga i-guide or anhan sang aton nga instructional materials. So here are the example of the instructional materials to be purported of Miss Rene Rose Galupo. Okay, thank you, Daisy. Next slide, please. Okay, thank you. These are the common examples of instructional materials. First, the visual aids. So, sino makapagbigay ng halimbawa ng naisip nyo na visual aids na kasagaran ginagamit natin ngayon? So, okay. Miss Miriam? Abitay Max, ma'am. Salamat. Okay. Visual aids. Thank you. Number 1 is visual aids. So pag sinasabing visual aids, are visual materials such as pictures, charts, diagrams, and flashcards. That helps the students understand and remember information showed in an oral presentation. So, di ba example sa mga visual aids is kasagaran gid sa mga bata is mga picture gid siya or mga flashcards na ginapakita ta para mas dali maintindihan or mas dali ma-remember sa bata tong imo nga topic nga gi-discuss. So, number 2 is printed materials. So, sino po ang makapagbigay ng mga printed materials? Ibrahim? The example of printed materials is yung mga pictures, yung mga picture po, ma'am. Okay, thank you. Sino pa po? Miss Sheila Gamad?
Yung printed materials po, yan po yung mga newspaper, magazine. So, yun po, yung mga newspaper, magazine po. Thank you. So, meron pa po sa Dibril. Okay. Printed materials. So these are paper-based materials that reach intended audiences through written words or illustrations. So, ang mga examples din is flyers, brochures, protective school book covers, magazines, na sinabi ni Ma'am Sheila Gemad, newspapers, maps, and atlas. So, di ba mas ang printed materials sa kasagaran nga ginakuhaan natin sa mga information or mga balita nga dating natong makalap. Example sila is itong mga newspapers, magazines. Number 3 instructional material is audio aid. Sino po makapagbigay ng halimbawa na audio aid? Sige po, Josie Amor. Sige po, Josie. Sige po, Sheila. Para sa akin po, ma'am, ito yung mga audio aids. Ito yung mga speaker, headset, yung mga speaker, yung recording po. Thank you po. So, audio aid involves the usage of audio to help students learn. So, halimbawa sini is radio, tape recorder, and gramophone. So, sino po nakakalam kung ano po yung gramophone? Wala po. Yung gramophone yun, yung, di ba dati, sa mga pelikula dati, kasi mas dati, abin ginagamit nila itong daw bilog na siya nga disc, nga ginabutangan nila silang may daw tape recorder na sila nga ginabutang dito, nga maglibot lang siya, tapos mag-produce na siya sang sounds. So example, sining audio aids nga ginagamit sa instructional material is ang radio gid, di ba? Dati wala man sa mga computer or mga radio gid ang una nga ginakuhaan sa information sa mga tao. Dito sila gakuha sa mga balita nga pwede lang nila gamiton or pwede nila sa ilang sarili or guidance nila. Number 4, instructional material is audio-visual. Sino po makapagbigay ng halimbawa po ng audio-visual na instructional material? Ako po, ma'am. Sige po. Yung example po ng mga audio-visual is, ito yung TV commercials, movie trailers, music videos, educational videos, and slideshow with narration po. Thank you po. Meron pa po. Josie Amor. So, audio-visual, this is the devices that include both audio and visual elements. Example is LCD project, film projector, TV, computer, VCD player, virtual classroom, and multimedia. So, di ba ning audio-visual nga is kasagaran, ginagamit is auditory learning. Kasi ginagamit nila ang computer dito sa example sin is kung si teacher lecture kailangan ang student mo kung auditory siya is may nakita gid siya nga mga videos nga
para mas madasig niya maintindihan tong imo gina-discuss or mas dali niya ma-remember tong imo nga topic. Number 5 is community resources. It is means a source of information, service, or expertise that is available within the community. Example is people, activities, and things. So halimbawa sini is kung ang gusto mo nga dalon daad ang student mo sa isa ka park pero hindi siya available, so ang kailangan mo nga mga visual aids na ginagamit there is magpakita ka or mag-provide ka sang mga information or background, mga pictures nga may kinalaman dito sa park na to or nature parks. Kailangan tong mga pictures na to is relevant or makita dito sa park na to. So para maging advantage ba or maging deepen ang understanding sa imo nga students para maging engaging or maging creative or imaginative ang learning sa imo nga students. Number 6 is demonstration visual. So, sino ang makapagsabi kung makapagbigay ng halimbawa ng demonstration visual? Sige po, Genevieve. For me, ang halimbawa ng demonstration visual is the big book. Yung mga ginagawa natin na, I think, project natin yun siya last semester, no? Second semester, previous year. Na pinagawa tayo ng big book. Tapos nilalagay natin yung mga malalaking mga pictures din. So pinapakita natin yun sa mga bata para madali nilang maintindihan yung kwento doon sa book. Salamat po. So demonstration visual refers to any visual aid or media element that is used to visually demonstrate or illustrate information, concept, processes, or procedure to enhance the learning experience. So, di ba, ang yambal ni Genevieve, di ba, is yung big book. So, di ba daw dito, nagkaroon na sang, ang experience mo daw, i-share mo na dito sa, ipakita mo nga, mga visual aids, yung mga pictures nga to. So, daw, gindala mo doon ang students mo dito sa experience mo. So, for example, pag sini is, in a science lesson of water cycle. So, bago maintindihan sa student kung ano ang cycle sa itong water cycle, magpakita ka na sa mga diagram kung paano itong stages ng water cycle. Halimbawa, sinais itong diagram ng evaporation, condensation, kag precipitation. So, makita dito ang diagram kung paano nag-start, kung paano siya kung paano sunod niya, tapos ang iya nga katapusan. Doon ang circle of process niya, kung paano siya nahimo. So, sa sini is, nabuligan, ma-visualize, kag ma-process ang understanding ng bata towards sa water cycle. Kung paano nag-moves ang cycle sa itong evaporation or ano pa ito nga cycle. Ayun lamang po at salamat. Hello, good morning everyone. Morning, ma'am. Good morning. Criteria of selection and instructional materials. May ideya ba kayo kung ano ang ibig sabihin ng criteria? Anyone? Ito yung scoring, ma'am. Tama. Scoring siya is yung pamantayan. Halimbawa, pag mag-demo ta, di ba, naaman dyan criteria nga ginahatag sila, ma'am, sa to ano, na kailangan natin sundon. Appropriateness, materials are appropriate for the subject matter, also appropriate for the learner's capacity of levels of learning. The importance of alignment of instructional material
materials with the needs, ability, and characteristic of learners. Material should be suitable for the age, skill levels, and cultural background of the student. This should match the specific instructional goals and the objectives of the curriculum. Kailangan naka-align sa curriculum yung ginagawa natin na mga sa paggawa natin ng halimbawa magawa tayo ng lesson plan is di ba dapat naka-align talaga siya sa curriculum guide na kung ano ang binigay sa atin ng DepEd, kailangan naka-align doon yung halimbawa sa paggawa ng lesson plan. Authenticity. Materials which may not have been especially designed for classroom use, but for use in the life situation. Kailangan na reliable and trustworthy yung gagawin natin. No? Kailangan yung totoo talaga siya ba? Totoo siya as yung halimbawa. This should accurate, up to date, and free from bias. Na dili siya kailangan maging bias or misinformation. Halimbawa sa pagturo natin dapat kailangan totoo talaga yung sasabihin natin. Tapos halimbawa kung sa mga estudyante, kailangan di tayo maging bias sa ating mga estudyante, no? Authenticity ensure that learners are exposed to credible and relevant content, enhancing their learning experience. Interest. Students need a personal connection to the materials with that to engage in, di ko maklaro ha. Engaging them emotionally or connecting of new information with previously and acquired knowledge with that student may not disengage and quickly forget, but they may also lose the motivation to try. Bridge 2014. Engaging instructional materials capture the interest and motivation. This should be designed and stimulate curiosity and autism for the subject matter. Pag ang estudyante makita nila yung materials no na makakuha sa attention nila ba, 'di ba, maging interesting sila. Tapos mas more likely na maging active sila, maging engaged sila na ma-learn nila, ma-process nila, motivate, engage to participate to our lesson or discuss. Yung mga 'di ba pag pag mag-nice ang makita nato ng example, makita nato sa presentation na 'di ba makaagaw sa atong attention, mura tag ganahan maminaw, lalo pa pag mag-discuss is ano gyud siya kanang enjoy gyud siya mag-discuss, 'di ba? More, 'di ba kita nga mga estudyante maging engaged pud ta, no? Maging active pud ta, mag-participate sa sa naton sa discussion, 'di ba, class? Yes, ma'am. Presentation. Sino pwede magbasa? Okay, Sheila Cordero. Sige, ikaw na lang, Daisy. Kaya na tayo. Presentation. Okay. Presentation, comprehensiveness of students and teacher resources, alignment of instructional components, organization of instructional materials, pacing of content, ease of use and durability of materials, Marba 2014.
'Di ba sa halimbawa sa presentation naton 'di ba kailangan nato ng atong materials is maging engaging, accurate, tapos visually attractive and supportive of the learning process. It should be easy to use and align with educational standard to ensure that is effectively meets the learning objectives and cater to the needs all of student. 'Di ba kailangan ang atong presentation 'di ba dapat ano siya, naka-align jud pud siya sa ano no sa naka-align siya sa atong curriculum guide, tapos kailangan pud siya na maging clarity para kita halimbawa ang mga learners mas madali nila maintindihan kung halimbawa unsa atong ginatudlo, kay sa presentation pa lang dapat nakapasunod na siya. Course. Sinong gusto magbasa sa course? Go ahead, Juicy. Kung material used for teaching not be expensive, as long as captivating and catches the attention of the students, then it's an effective instructional material. So according ito kay Marva 2014. Diba sa paggawa natin ng ating instructional materials, kailangan talaga hindi talaga maiwasan na mapasok talaga na kailangan talaga natin nga gumasto no para sa mapaganda natin ang ating instructional material. Isa kasi yun sa sa way na habang nagtuturo tayo kailangan maganda ang ating instructional material kay para makuha ka na ang attention sa atong estudyante, tapos kailangan pud siya kailangan sa atong instructional material is kailangan readable talaga siya kahit nasa malayo ka is mababasa mo siya, tapos hindi naman ibig sabihin na gagasta ka is kailangan iba-ibahin mo naman yung kulay, hindi naman kailangan lang yung kulay is light lang talaga ang gagamitin mo para hindi naman sobra siya sa sa kulay or naman na over naman po siya sa mga decoration, kasi sa pagiging over is makasira naman din yun sa concentration ng mga estudyante. Yun lamang po. Thank you. So since wala ang isa ka reporter, so here are the tips for preparation of instructional materials. No, ang pag-prepare gali sa instructional materials hindi lang ang criteria ang ara so mera man ang mga tips kung paano tahimuon nga maging successful, and also kung paano naton makapture ang attention sa mga bata with the use of instructional materials. So number 1, do the materials fit the objectives? So diri, so halimbawa ang imong tawag sini, ang imong topic is all about the plan. So dapat ang imong materials is may concept nga about sa imong topic. So material should fit the objectives of the course, unit plan, and the lesson plan. So dapat no ang instructional materials no naka-align gihapon sa imong topic. So number 2, are the materials well organized? So sa pag-prepare ng instructional material, so dapat siya naka-organize siya. So this must relate facts and new basic ideas and concepts. So number 3, so have the materials been presented in a technically appropriate manner. So not overprinted, neither underpresented. So amo na siyang ginahambal gaina ni Miss Sheila Ginita nung ang pag-prepare ng instructional material, so hindi siya nang over-decorated bala kang kung makita sang bata nga mas napansin pa sang bata ang mga decorations ng imo instructional materials compared to sa mga nabuta mo nga mga printed words nga dapat amo gito ang dapat nga i-deliver mo sa bata. So mas nag-focus sila sa imo nga mga decorations sa imo nga IMs. So is the material suitable to the reading level of the students? So halimbawa, suitable to the reading level. So ang halimbawa,
ang imo nga halimbawa sa paghimo sa instructional material, so halimbawa ang imo nga classroom is wide, tapos ang imo nga mga estudyante is parang malayo sa board, so dapat ang gigamit nimo nga mga nga mga tawag sini mga ang fonts sang imo nga instructional materials, so dapat makita siya sa likod, no, readable gihapon siya. So amo na siya. Thus, the difficulty of the materials match the abilities of the students. So, dali nag-focus ang motivations kag interests ng mga estudyante. So, dapat with the use of proper instructional material, so dapat sa IMs pa lang, no, makapture na naton ang attention sang bata nga para maka-learn siya. So, next. Good morning, leaders. Guidelines in selection and use of instructional materials. Number 1, all instructional materials are aids to instruction. They do not replace the teacher. So, dito lahat ng mga instructional material serves only as a guide in learning and teaching. They do not replace the teacher because si teacher is the one who teach kung anong nakalagay kung ano ang nasa instructional materials, ayun ang kanyang itinuturo sa klase. Number 2, sinong gusto magbasa sa number 2? Sheila Cordero. Number 2, choose the instructional materials that best suits your instructional objectives. Decide what you want to accomplish and then employ the tools that are more likely to achieve results. Do not let the media that is available to you determine how or what you will teach. And dito sa number 2, no, ang pagpili ng mga instructional materials ay dapat na nakabatay sa mga layunin ng pagtuturo at sa mga pangailangan ng mga mag-aaral. Mahalaga rin na magkaroon ng iba't ibang uri ng instructional materials upang masiguro na ang mga mag-aaral ay nabibigyan ng iba't ibang pagkakataon na maunawaan ang mga itinuturo. If the instructional materials suit the objectives, the learners can develop skills that they need to learn because they are using the right materials for it. Number 3, if the possible use a variety, sandali lang, hindi ko if the possible use a variety of tools using videos, computers, overheads, and chalkboards not only keeps students but also responds to the needs of these who receive information in a different ways. Dali lang. Wala. So, dito no, dapat gumamit tayo ng use other alternative tools to supply the needs of the student to gain more knowledge and to make class more interesting and easier for them to get the idea of the lesson and not to forget to easily what is taught to them. So dapat tayo as a teacher, no, dapat gumamit tayo ng mga iba't ibang mga tools upang dahil sa paggamit ng mga iba't ibang mga kasangkapan like videos or computers, ang hindi lamang na nakapanatili ang mga interest ng mga mag-aaral, kundi nabibigay din ang mga tugon ng mga kailangan nila at nakakatanggap sila ng mga impormasyon sa iba't ibang paraan o binibigyan natin sila ng iba't ibang paraan ng pagkatuto ng mga mag-aaral. Sino ang gusto magbasa sa number 4? Josie. Sige, Josie.
Amor? So check out your instructional materials before class. Class starts to be sure it is working properly. So nothing is more frustrating to you or to your students in the process of the instruction than the overhead projector, or for instance, does not work in the process of instruction. So dito sa number 4, no, kailangan bago tayo magsimula sa klase, so kailangan suriin o i-check natin muna yung mga instructional materials na ating gagamitin to ensure that all materials are in working order to avoid any interruption during the lesson. So in case na magkaroon ng problema o not working properly, mayroon tayong mga alternative na option na nakaprepare. Halimbawa, if the projector is not functioning, have hard copies or digital files available as a backup. And this will help prevent any distraction to the flow of the lesson. Number 5, for result, abide the general utilization guide on the use of the media given below. Letter A, learn how to use the instructional materials. So dito sa letter A, no, dapat tiyakin natin na mag-familiar o marunong tayo pagtuturo sa klase. Kailangan bago natin siya i-present sa klase, kailangan na familiar natin kung paano ito maging effective. Letter B, sinong gusto magbasa? Hindi ko di maklaro. Sheila, Yaman. So letter B po is before using it, make sure you know how to manipulate it to obtain the desired product. So, sa letter B, manipulate the materials to obtain desired products. So, kailangan maunawaan kung paano gamitin o manipulate the materials to achieve the intended learning outcomes or the objectives. Letter C, so listen to the record or view the film ahead. So, dapat listen to the beach. Preview any audio or visual materials to ensure their suitability and relevance to the lesson. Letter D, sinong gusto magbasa letter D? Rini Rose. Letter D, check the correct size and complete parts of the real object, photograph, or models to be presented. So, kailangan check the correct size and complete part of the materials para ma-ensure natin na that any real object, photographs, or models are sandali lang. So, para sa epektibong presentasyon, no, kailangan i-check natin to correct the size, complete parts of the materials to ensure that na any object, photographs, or models are in proper condition with all necessary components. Letter E, prepare introductory remark questions. Prepare introductory remarks question or initial comments you may need. So you must prepare introductory remarks, question or initial comments to plan ahead. So kailangan mo magplano o maghanda bago sandali na. You must plan ahead and have prepared remarks or question to introduce the materials and engage students in the topic. Yan lang po. Thank you.
Good morning, leaders. Especially good morning, ma'am. Good morning, Sir Ibrahim. Morning, sir. Yung report ko yung sa pa, dun sa part ng guidelines. Diretso na sa importance, Ibrahim. Okay, ate. Good morning everyone, especially good morning ma'am. My name is Ibrahim Lalan Sanday, and our reporting is all about importance of instructional materials. Okay, so number one, to help clarify importance concept. So dito sa part na ito, as a future teacher, dapat i-clarify natin yung mga important concept para uh, uh, para maibigay natin yung mga needs or yung mga information na kinakailangan ng mga student. So dito naman sa number 2, to our use and sustain student interest. Okay, so as a future teacher, so dito dito sa part na ito, dapat kailangan masustain natin ito. Kumbaga masustain natin yung mga kailangan masustain natin ang masustain dapat yung ginagamit natin sa pagtuturo. Dapat may bigay natin yun para maging interested yung mga student sa ating pagtuturo. Dito naman sa number 3, to give all student in class the opportunity to share. As a future teacher, dapat kailangan as a teacher dapat maibigay natin yung mga nalalaman natin. Kailangan dapat yung mga nalalaman natin as a teacher dapat may share natin sa mga student natin para maka-learn sila ng 100%. Number 3, to give all number 4, to help make a learning more permanent. So dito sa number 4, dapat magkaroon tayo ng maraming learning or more resources of learning para mabigay natin yung mga kinakailangan ng mga student para ma-help natin sila or matulungan natin sila sa pag-aaral nila. Ito lang po, maraming salamat. Okay, before we end this, sino gusto mag-share sa insights about the quotes? Last part na po ito. Okay, Miss Sheila Cordero. Yes, Librel, go ahead. Para sa akin, ma'am, no, yung children are like wet cement, whatever falls on them makes an impression. So, yung mga student kasi, lalo na mga elementary teacher tayo, no, yung mga bata is, sila, napaka-sensitive nila. So, kung ano man yung na-apply natin, tapos na nila is, parang madali nilang tapos di basta-basta nawawala sa, nila, sa isip nila. Yun lang po, thank you. Sino pa? Sige, Miss Sheila Cordero.
Ako po, ma'am, try. Okay. Go ahead, Miss Sheila. Miss Sheila Giamad. Ay, sorry, nakamute. Children are like wet cement. Whatever falls on them make an expression. So for me, as a future education is, ang ibig sabihin po ng quote na ito is, ang isang bata daw ay, kahit ang mga bata ay para daw basang simento, na kahit anuman daw ang bagsak sa kanila ay nag-iiwan lang ito ng isang marka. So, yan po yung ibig sabihin po ng quote na ito or sayings na ito. Thank you po. Thank you, Miss Sheila. May gusto pa mag-share sa insights? Okay, go ahead. Go ahead, Miss Sheila Ginita. Ano na, halimbawa lang na same lang na sa atong panimalay, no? Halimbawa sa atong anak, pag nagatudlo ta og tama sa atong anak, so na madala jud na nila hasta pagdako nila, so maging ano jud ba murag na kit halimbawa same lang na maging same lang gud na nga teacher ta or ginikanan ta, once na magtudlo tag maayo sa atong anak or bisan nga makaayo sa ilaha, mapabilin jud na sa ilang ano hunahuna, no? Unsa pud ang nakita nila sa tua, nakatatak na sa ilaha, tapos pwede po na nila ikwento silang mga amigo or kay kinsa badra. Pero once na magtudlo pud ta og dautan sa atong anak or magpakita tag dautan sa atong anak, makatatak gihapon na sa ilaha. Mao lang to siya. Thank you. Okay, thank you so much, Miss Sheila Ginita. Kung ano kami nakikita sa mga bata, miss, yun ang pinaniniwalaan nila. So para silang sunod-sunuran lang yan sila sa atin kung anong sasabihin natin sa kanila. So pero balang araw darating din ang panahon na malalaman din nila. Thank you, Miss Darlene. So, meron pa mag-share ng insights? Okay, go ahead, Miss Jenny Beeve. Most actually ng sasabihin ko is nasabi naman. I just want to like share my thoughts na yung semento kasi once na let's say basa yung semento, inapakan mo yung marka, hindi na tumatatak na talaga siya, hindi na siya mabubura. So like matigas na talaga, kumbaga sa Bisaya ng natatak sa alimpatakan, yung 'di ba yung talagang once na ang habang bata pa na they started learning, talagang pumapasok na yan sa utak nila at hindi na yan na nabubura as they grow older. So, parang tayo din, di ba? Kung ano yung mga natutunan natin nung mga bata pa tayo, kahit na tumatanda na tayo, or nagkakaedad na tayo, hindi natin nakakalimutan talaga yun. So, kung ano yung napapag-aralan natin, na pinapasok natin sa utak natin, nagkakaroon siya ng impression, nagkakaroon siya ng, kumbaga, lamat. I'm not sure if that's the term, the lamat. So yeah, pumapasok lahat sa ating isipan. Thank you. Naantok na ako. Thank you po, Miss Jenny Beeve. So, meron pa mag-share? So, I think wala na. So, I just wanna add, no, tungkol dito sa quotes. No, just like sa aton nga, as estudyante, no. So, kung ano itong ginabato sa kung anong ginabato sang teacher sa aton, no, di ba, matandaan ginaton while nagadugang ang aton nga mga learnings through sa mga ginabato nila nga mga knowledge sa aton, no.
So, amo lang na siya. So, I think this is the end of our topic for today or tonight. So, thank you very much po sa lahat ng nag-join sa meetings. Maraming salamat po sa mga nag-participate din po. Maraming salamat. And have a good night po sa lahat. Good night. Thank you. Good night po. Good night and see you tomorrow.